Mango. Chriselle Sultan Santana. Paint me a picture sa loob ng ospital. Anong nangyayari po dito? Nagabata siya, maapilagin ka mo din sa puwerta niya nagakapot. Buhagin ang iya namin ko. Paano ang syagin sa nagabata, Mango? Syagin sa nagabata? What? Okay? Syagin sa nagabata. Ready? 1, 2, 3, action! Okay. Ladies and gentlemen, I will give the 1 point for this team for the uniqueness. 1 point. Okay. Next, paint me a picture sa beach, sa dagat. Dagat po tayo. 10, 9, 8, 7. No. I've been so down and under pressure. I'm way too fine. Okay. Anong nangyayari kay Lola dito sa beach? Beach wedding. Sino kapares niya? Ay, yung bata. Okay. Next one. This time, anong meron dito? Dessert. Etong tatlo, gasyat sa beach. Dessert. Okay lang siya. Baba ka na po yan. Ikaw naman. Anong meron dito sa tatlo? Surfer. Water kayo. Alon. Ginagawa mo mag-surf. Alon ka. Grabing silbong. Ano ka? Ay, nagsiswimming ka. Tinabihan mo siya. Anong nangyayari dito? Go! Beach volleyball. Beach volleyball. Okay. Palakpakan at sigawan ng ating madlang people. Sino ang boto sa kanila? Ay, sila din. Sino ang boto sa kanila? Sino ang boto sa kanila? Boto sa kanila. Sige. 1 point for you. 1 all. Paint me a picture sa loob ng CR. Awang-awa ang mga boys. Awang-awa yan, boys. Loob ng CR. Anong nangyayari? Turn up the music, turn down the lights. I got a feeling. Doon ka lang, imanda na yung concept na ina. Okay. Anong nangyayari? Sino ka, ma'am? Nagkatungkol, di ba? Nangidoro, nagatay. Ayan, nagasalamin. Okay. Ikaw? Siya kay kadugay siya Kinaduktok mo siya kay kadugay siya. Ari, nag-ano ka mo din? Kasi kaya hindi ko magawa sa tubig. Kayong tatlo? Pa din. Okay. Gets ko. Anong silbi mo? Kubeta, tae. Gano? Oo, Arin. Basuhan. Ako ang isian ka kay basurahan na lang. Naka-pearl ka pa, ha? Oh, anong nangyayari dito? Nagapakihit. Ano ka? Sarap pagiging ni Doro. Okay, ladies and gentlemen, nandito kay Chriselle ang sagot. Your answer, Chriselle? Check! Ang nakapit! Wala ba nakatungkol? Lockdown! Ay, ang naka-lockdown! Ladies and gentlemen, our winner is... Yeah, that's the name. The team! Chimichurri!